Ayaw niya naman eh. Oh. Ako na nga eh. Wow, hindi interesado eh. Pakpita. Ako, napakadaming lamok pa naman dyan. Ilayo mo mami, masunog agad dyan. Ayun, nasunog na nga. Daming mapifish. Hindi tayo. Yung pa talaga. Salbahe. Dahil di niya sadya. Go fish. Sabi yun, let's try your food. Daddy's try. Nakita niya lang kay Michael. Okay, you're good. Yep. So the mosquito won't bite you.